Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Tabay. Welcome po sa saro naman edisyon, presentasyon kan programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Atod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Okay? Maray na mauran-uran na aga. Kaon po kan nakaagingal daw. Na ako niya ko ma-interview po sa imo. Maray nga ito na postpone sa moyang meeting na pagkaaga. Anyway, sa ito yung mga introduction, siyempre pa, gusto niya itong paabutan ni Norabuena pa sa salamat. Asin pa umustahan sa mga pagriba dyan sa Laucan Bicol University, BU family. Sa panginot, of course, kan sa mayang presidente, si Dr. Arnulfo M. Mascareñas, an sa mayang mga VPs, lalo na an sa mayang VP for Research Extension Management Office, si Dr. Luis Samano. Siyempre pa an sa mayang director, sa Extension Management Division, si Professor Rowena Weng Soylo. Okay, si Janjan, tawad-tawad. Kadakol kita mga i-acknowledge sa mga pag-iribata sa Laucan Bicol University. And of course, siyempre pa, sa yung mga teaching and non-teaching personnel sa Laucan Bicol University. Kami po ngunyan sa BU Olympics. Yan, pun pakasudma. Uy, so nagiriling sa FB Live. Sana na-appreciate po nindo. So, pagbabalik kan hataw 2022 kasudma. Nagpuan-puan sa moyang BU Olympics sa paginin parada. Maski mauran, do-diretsuan sa moyang parada. Nagpuan kami mga alas 3. Sagod dyan mga alas 6 din pagkabanggi sa laog kan, compound kan Bicol University. So, sports complex kan Albay and Bicol University. Yan. And then, followed by the messages. Yan. And then, sunod na, so, the great hataw. Participated by thousands of students niya mo gikan sa 16 campuses or 17 campuses kan Bicol University. Okay? So, ngunyan nagpapadagosan sa moyang karawat. Sa samuya pong pagbabalik, may bisita kita. This time, matukar kita kan may kinaraman sa salud. Matukar kita may kinaraman sa medisina. Matukar kita mga tugang may kinaraman sa karahayan kan sa tuyang lawas. In short, may kinaraman po sa medisina. Okay. Yan po, samuyang didiskuto rin, makalis lang kanagkapirang pagiromdom. Pag-aalaga ang pag-uusapan. Sinisisang bida dyan sa lakas ng katawan. Mark Capsule Plus C Herbal Food Supplement naman yan. Ito lang ang aking pinagkakatiwalaan, lalo na sa aking kalusugan. Para sa pamilyang may tatag na haligi ng tahanan, dapat umiinom ng Mark Capsule Plus C Herbal Food Supplement. It will boost your immune system and non-acidic vitamin C pa. O ano, haligi ba ng tahanang may tatag? Mag-Mark Capsule Plus C Herbal Food Supplement na. Ika nga'y mag-Mark Capsule araw-araw para always kang healthy. Mabibili na ang Mark Capsule Plus C Herbal Food Supplement sa inyong mga suking tindahan, grocery, sari-sari store, supermarkets at drugstores dito sa inyong lugar. Kung Joey Albay sa iyang inaksyonan, mga
sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaunang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Hong Joe. Dito sa Legazpi United Electronics, Paskong Pasko na! At ngayong Pasko, meron kaming handog pamasko sa inyong lahat! Merry Christmas! Isang buong Pasko dito sa Legazpi United Electronics. From December 1 to 31, 2022, we are giving away 15 to 50% discount sa lahat ng inyong electronic needs. Sa Legazpi United Electronics mo lang mahanap ang mga bagong electric fans, TVs, amplifiers, stereo mixers, AVRs, mobile sounds and lights, solar items, speakers, inverters, equalizers, video 5 at marami pang iba. Legazpi United Electronics, located at 191 Magallanes Street, Legazpi City. For more inquiries, please call or text 0956-635-6163 or 0993-865-1207. Or you can visit our official Facebook page at Legazpi United Electronics. Legazpi United Electronics, pamaskong handog electronic sale. May quality na, affordable pa. Per DTI Fair Trade Permit Number R5 ALB 31 Series of 2022. Magdangog sa Radyo Veritas Legazpi, 94.7 Spirit FM Legazpi. Magdalan sa Veritas TV, as in Facebook Live kan Radyo Veritas Legazpi. Para sa Samuyang, Aguinaldo and Christmas Mass Coverage 2022, December 31, New Year's Eve Mass, and January 1, New Year's Day Mass. Aguinaldo and Christmas Mass Coverage 2022, live hali sa mga manlain-lain na parokya kan Diocese kan Legazpi. Merry Christmas mga katiwala! Aguinaldo and Christmas Mass Coverage 2022 is presented to you by Via Maria Press, Vita Catholica Bookstore, Verbum Creatives, Attorney Alex De Pomuceno, Dean, BUCSSP, and Family, Miss Elsa Mead, Mr. Abner Brigino and family, Congressman Fernando Didi Cabredo and family, 3rd District of Albay, Mr. Levy and Mrs. Teresa Ching Mata of Chicago, Illinois, Engineer and Mrs. Mac Pavia and family, Governor Grex Lagman of the Province of Albay, Attorney Salvador Escalante and family. Also brought to you by Congressman Alfred De Los Santos, ang Provinciano Party List, Ms. Vem Lotino of Hong Kong, Obdula E. Rojas and family, Concepcion Arjona and family, Nelly Narciso and family, Vice Mayor Junji Haushan of Daraga Albay, Ma'am Catherine Manahan and family, Legazpi Grace Home Builders and Supply, Honorable Paul Chino Garcia, Mayor of Ginubatan Albay, Dr. Antonio Gary Zamora, Taike Boutique Hotel, Legazpi City, Lucky Fortune Seafood Restaurant, second level, SM City Legazpi, Cuisina Taike Seafood Restaurant, Legazpi City, The Mansion, Events and Rental Place, Rawis Legazpi City, Mr. and Mrs. Desiderio and Melody Ramos and family, Don Don Liner Corporation, NCL BLT Realty Incorporated, Philtruck Services and Supply Incorporated, Ambassador Grace Princesa, Magdangog sa Radyo Veritas Legazpi, 94.7 Spirit FM Legazpi, Magdalan sa Veritas TV, as in Facebook Live kan Radyo Veritas Legazpi. Para sa Samuyang, Aguinaldo and Christmas Mass Coverage 2022, December 31, New Year's Eve Mass, and January 1, New Year's Day Mass. Aguinaldo and Christmas Mass Coverage 2022, live hali sa mga manlain-lain na parokya kan Diocese kan Legazpi. Merry Christmas mga katiwala! Aguinaldo and Christmas Mass Coverage 2022 is presented to you by Via Maria Press, Vita Catholica Bookstore, Verbum Creatives, Attorney Alex De Pomuceno, Dean, BUCSSP, and family, Miss Elsa Mead, Mr. Abner Brigino and family, Congressman Fernando Didi Cabredo and family, 3rd District of Albay, Mr. Levy and Mrs. Teresa Ching Mata of Chicago, Illinois, Engineer and Mrs. Mac Pavia and family, Governor Grex Lagman of the Province of Albay, Attorney Salvador Escalante and family. Also brought to you in part by Engineer Sheila Marie L. Umali and family of Batangas, Flowers and Swirls by Mr. Pino Boras, Bersabe Events Management, owned and managed by Miss Lay Bersabe, Engineer Tito and Mrs. Gemma Ante and family, Mama's Fresh Cut Potatoes, located at Rizal Street, Legazpi City, Mr. Marion Go of Westwood Auto Supply, distributor of Motul Oils and AMS Oil, JNR LPG Center, Barry and LV Nasayaw and family of Kamalik, Mr. Richard and Mrs. Nadine Opeña and family, Henrietta Lumandas Real and family of Owasalbay, Attorney Mary Eileen L. Zamora, Verdana Travel Corporation,
Corporation, JBB Accounting and Management Services, Ikani Surf and Zephyr Cafe, Pagudpod, Ilocos Norte, Rome International, Lishery Events, owned and managed by Agnes De La Rosa, Ninong's Bibingka, located at Purok 3, Cruzada, Legazpi City, inspired by Ilocanos with a twist of Bicolanos, Councilor June Nunez and Mrs. Joanne Nunez and family of Daraga, Yangmat Lechon and Eatery, and Yangmat Only Wings and Tea, Legazpi Premium Development Corporation, Dreamland Farm, Chase Mega Corporation, Event Solutions by Greenleaf, owned and managed by Ma'am Juvie Villanueva, Ms. Myra Montaliana, Councilor Bobby Magalona of Daraga Albay, Joanne and Angela Marbella, Edna Q. Gonzalez and family, Luis E. Pura Incorporated, Mr. Ramon Bachiller and family of Spain, Vice Governor Glenda Ombongao, Senior Board Member Ray Bragais and family, Jala Bordo and family of Japan, Bem and Bing Mendoza of Malabog, Daraga Albay, Mr. Ralph V. Cortez and family, Ms. Jean Cortez and family, Attorney Randy and Lilette Padma and family, Max's Restaurant Gregorian Branch, Ma'am Sonia Gregorio and family, Doc Jean Marie Morcoso Liana and family, Ma'am Jessie Marie Morcoso and family, FO2 Joshua Angelo and Mrs. Jasmine Morcoso and family, Anonymous, Ma'am Leyland Arcangel Rosimo, Carbon Auto House, owned and managed by Kaloy Alisago, located at Gugon, Legazpi City, Ma'am Emma Chan and family, Legazpi Roberts General Merchandise, Miss Maria Aleja M. Romero and family, Nicole family, City Councilor J.P. Lee of Legazpi City, Mr. Gani Arevalo, PS Bank Legazpi, Tristan and Shelly Mendoza and family of Malabog, Daraga Albay, Board Member Vic Zica Jr. and family of the 1st District of Albay, former City Councilor Lilibeth Munoz de Maculangan and family, Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic with branches in Albay District, Tabaco, Ligao and Sorsogon, Ibo Montañez Optical Clinic, Dr. Nora Licop and family, Ma'am Rose Estor and family, management and staff of El Palacio, Albay District, Legazpi City, Ma'am Susan Burse and family, Johnny Bandola and family, Fe Magana and family, T. Arnaldo and Company, CPAs, Jose and Carolina Palermo and family, Raya Motorcycles, Parts and Accessories, Tres Hijos Hotel and Restaurant, Santo Domingo Albay, Kiwanis Club of New Dynamic Builders, Marilu A. Sariba and family, Jardín de Legazpi Enterprises, Flowers and Plant Shop, Dixie Padre and family, Dr. Rita Samarista and family. Sige, balik na kita rigdi sa tuyang programa. Oras niya itong mga tugang eksaktong 16 minutos makalampas alas 10 nin pagkaaga. Yan ang tagparahaloy. Yun na ini. Okay, this morning, yun na pagkaaga, may bisita po kita as usual sa tuyang programa. Digdi po sa tuyang programa ang pang-edukasyon at pangkabuhayan. This time, ang sa tuyang pong bisita, matukar may kinaraman sa medisina. Hali ko na po siyang midbid. Pun pa kayo to, sagod siyang unyan. Ang sa tuyang pong bisita niya pagkaaga, si Dr. Ofelia M. Samarsi, sa pangunyan ang Dean, kansamuyang Bicol University College of Medicine. Doc, good morning. Maray na aga po. Hey, good morning, Dean Ed Barameda, ang Apo. titulo ko, si Bem. Opo. Unang-una, I want to greet good morning sa lahat ng mga nakikinig, nanunood sa Radio Veritas, my favorite radio station. Of course, sa lahat ng mga taga Bicol University at lahat ng mga taga-pakinig na kahit hindi kasama ng Bicol University, meron ho kaming napakagandang balita na gusto namin ipaabot sa lahat ng mga nakikinig at nanunood. Okay. Kaya very excited po ang College of Medicine na i-share ito sa inyo lahat. Sige po, Doc. Alam niyo naman, this is about medicine. Apo. Because unang-una, dahil dun sa pandemic, nagkulang talaga ang mga doktor. Ang iba sa kanila namatay. At dahil sa dumami na ang kaso ng COVID, at napabayaan din yung mga non-communicable diseases, yung mga sakit sa high blood, stroke, heart diseases, yung mga iba-ibang sakit, nangailangan ng sobrang daming doktor. At dahil dito, pag-alaman ng gobyerno na kulang talaga tayo ng doktor. Na sabi ng DOH na we need about 92,000 doctors in the whole Philippines to catch up with the need for doctors. Konting-konti lang kami. Hindi kami nag-20,000 na bilang ng buong doktor sa buong Pilipinas. Kaya
ang laki ng kakulangan. Dahil dito, yung gobyerno, naglaan sila ng budget para magbigay ng scholarship sa College of Medicine o sa pagmamedisina. Alam naman siguro ng lahat na mahirap maging doktor, hindi lang dahil ito ay napakahirap na kurso, pero dahil ito ay mahal. Hindi lahat ng panahon ko halimbawa, kailangan mo daw malaking pera, kailangan mo maging mayaman para ka maging isang doktor. Pero napatunayan ko to kasi kami ay kahit isang tuka, sobrang mahirap, pero naging doktor ako dahil sa isang scholarship ng gobyerno. Yung panahon na yon in the early 80s, it was called the State Scholarship Program. Pero ngayon, mayroong same or similar na programa na nilabas ang gobyerno. Napakaganda niya kasi libre lahat. Mas maganda pa doon sa na-avail namin na benepisyo nung ako ay nag-aral ng state scholarship sa medisina. Yung panahon na yun, mahina. Medyo, Okay, mahina daw ba ang sound ko? medyo, ano po, manipis yung sound mo tabi, Doc. Manipis siya. Aha. Sige, Baka na. pwedeng mag-granary po siguro sa ano, sa mic or sa ano. Medyo po manipis. Aha. Kaya ba nating adjust dyan sa ano? Sa Hello, technical? adjust ako, lalapit ako. Apo, siguro ng konti. Okay na po ba? Medyo Mas okay na. Sabi ng technical namin, Doc, medyo okay na po. Sige po, go ahead, Doc. Pasensya na. Yung good news na sinasabi ko is, nung panahon namin, mayroon big state scholarship, pero isa lang sa bawat region ang kinuha. Ako ang nakuha sa Bicol nung ako ay nag-aral noong 1982. Pero ngayon, 5 milyong piso, 5 million pesos ang nilaan ng gobyerno. 500 million, I mean. 500 million ang nilaan ng gobyerno para sa mga mag-aaral na gusto mag-aral ng medisina. Pero kulang ang nag-a-apply sa medicine, sa College of Medicine. Marami rin ang mga bagong eskwelahan, mga state universities and colleges na nag-open na rin ng College of Medicine para rin matugunan ang kakulangan ng mga mag-aaral ng medicine. Sa ngayon po, halimbawa kami dito sa College of Medicine ng Bicol University, nag-allot kami ng slot na 105. Ngayon po, 91 lang po ang nakuha namin o ang nag-enroll, na nagtuloy ng first year. Halos lahat sila nag-qualify doon sa scholarship. Pero naisip namin mga faculty ng College of Medicine na itong programang ito ay magiging makahulugan kung ito ay ma-share namin ang opportunity na to sa mga mahihirap din. Hindi lang doon sa mga mayayaman. Kasi I did a survey for our incoming first year students as well as the other levels in the College of Medicine. At saka yung mga nagtatap sa eskwelahan namin, lalo na during the pandemic. Opo. Karamihan sa kanila may kaya din. Yung mga naging successful na nasa top ng klase, these are the students who have a relatively high income. So parang during the pandemic, napalala pa siya, malaki ang factor ng economy at saka yung accessibility to the para mag-aral. Kaya ang gusto namin sa College of Medicine, kami ang pupunta sa mga barangay, kami ang pupunta sa community, kami ang pupunta sa eskwelahan para matulungan namin yung pangangailangan ng mga kabataan na gustong maging doktor. At hindi lang po sila pupuntahan namin. Itong programa na binukna namin ay tinatawag namin medisina para sa lahat dapat. It's a highly inclusive program or project, which means that we have to provide opportunities, equal opportunities, even for poor children or students and families, para kahit man lang paano, bawat isang barangay or isang community, isang town, magkaroon ng doktor. Kasi ngayon, sobrang kulang talaga ang mga doktor. Pero kailangan yung mga, itong mga estudyante na to na nag-aaral sa high school halimbawa, because yung high school ang target namin na tulungan, lalo na yung nasa senior high school, kasi sila yung mapupunta sa pagkukulehiyo. Ngayon, kung sila ay hindi naman nila alam na pwede pala sila maging doktor,
doktor. Mhm. O kaya kahit gusto nila maging doktor, hindi nila alam kung paano ba maging doktor. Mhm. Paano ba makapasok sa Bicol University? Mhm. Paano ba matanggap ng scholarship na yan na binibigay ng gobyerno? Mhm. It's going to be unfair Mhm. doon sa mga bata na deserving, matatalino sila, pero wala silang kakayanan Mhm. na makapag-aral ng medisina. Ngayon, dahil sa karanasan ko bilang galing sa napakamahirap na pamilya, Mhm. ako ay naging doktor, cardiologist ako ngayon. At dahil ako ay naging doktor, nakat ko yung cycle of poverty sa pamilya namin. Mhm. Hindi naman kami sobrang yaman, pero natupad ng mga kapatid ko yung kanilang pangarap din na magkaroon ng magandang edukasyon. At talaga, alam ko sa buong mundo na talagang ang solusyon sa pagkat ng poverty is really education. Mhm. So, yung 4 na Sustainable Development Goals na iminukna yan ng United Nations ay nakasaad talaga doon na solusyonan ang kahirapan, solusyonan ang kagutuman, bigyan ng magandang health ang ating mga tao, at Mhm. pang-apat ay quality education. Mhm. So lahat ng 4 na to, i-address namin dito sa aming programa na tinatawag na mapalad. Medisina para sa lahat, dapat, or magandang edukasyon para sa lahat, dapat. Ayun. So, ini So, pala... gusto namin share at natutuwa ako kasi binigyan kami ng opportunity na ito ay go on public kasi nilaunch natin to last month through the extension development section ng Bicol University as a whole, not just sa College of Medicine. At si Ma'am Weng, ang aming napaka-importante, napaka-halaga na tao na tumulong sa amin. Ang aming coordinator sa research extension, si Dr. Hildo Dubice. Mhm. So, ginawa namin, nilaunch namin nung aming 10th year anniversary sa Bicol University. Ayun. So ito pala, Doc, yung konsepto ng medisina para sa lahat, dapat or mapalad, na mag-create tayo ng awareness para doon sa mga would-be doctor sa senior high school. Then telling them ito yung programa ng gobyerno na merong allotted fund and merong suporta na ibibigay until such time na makapasok sa Bicol University and until such time na makapag-practice and matarget natin na sa isang community lamang, kahit sa isang barangay siguro, merong doktor. Bara ganun ba, Dok, yung parang arog po ganyan ang konsepto kaning mapalad project? Totoo yan. Mhm. Totoo yan. Mhm. Kasi yung ang gagawin namin dyan is Mhm. mamimili kami or pwedeng mag-apply Mhm. ang mga interested na eskwelahan, interested na mga communities, Mhm. towns, or barangays. Mayroon na kami mga napili, pero hindi naman yon nakafocus lang doon sa napili namin. Mm. Yung mga interested, open to sa public kung Mhm. sino man ang gusto na mag-avail ng aming partnership with them. So this is a type of partnership sa Bicol University College of Medicine na wherein tapit kamay kami sa kanila para matupad nila yung pangarap nila na maging doktor din. Ayun. Kasi kung mayroong isang doktor sa pamilya, makakagaan yon sa Tama. kanilang kabuhayan, Mhm. makakatulong din sila sa ibang tao, makakatulong sila sa community, at higit sa lahat, makakat talaga yung cycle of poverty sa pamilya nila. Mhm. Matutugunan yung mga pangailangan sa mga kailangan sa health ng Ayun. kanilang mga pamilya at sa community na din. Oho. Kaya nakaka-excite ito kasi Yan. malaki po ang tulong ng gobyerno sa ngayon dito. Ayun. Kaya Oh. dapat samantalahin po natin na hindi lang yung mayayaman ang pwedeng maka-avail nito. Oho. Dapat yung mga magagaling na mga bata or Ayun. ang iba ho kasi dahil sa kahirapan hindi nila alam magaling pala sila or hindi pa sila gaanong magaling, pero alam ko sa aking napagdaanan na kahit hindi ka masyadong matalino, pag gusto mo talaga, mayroon kang objective na ito ang gusto mo mararating mo yun. Mhm. Kaya hindi ang pag-aano namin ng programa sa kanila, tuturuan namin sila mag-goal setting. Pangarap. At yung pangarap na yun, kung paano matutupad yun. So, bibigyan namin sila ng skills para matuto silang mag-aral na makafocus sila, for example, in science and technology. Okay. Hindi lang ito para sa medisina. Pwede rin sila mag sa ibang kurso kung magaling sila sa science,
at saka sa technology na napakahalaga ngayong panahon na maiangat natin ang capacity, ang skills ng mga kabataan para hindi naman sila mapunta dun sa mga masasamang bisyo, di ba? So, dapat ma-train sila na bata pa lang, mangarap na sila, at dapat gawin talaga nila kung paano magkaroon ng excellence. Kasi yan din naman ang pillar ng Bicol University. Excellence, scholarship, leadership, and service. So, itong ginagawa namin is parang ito yung aming serbisyo na gusto namin ibigay sa community, sa Bicol region, or even nationwide. Kung ma-cascade natin ito nationwide at malaman ng iba na pwede pala may ganitong project na ang isang universidad gaya ng Bicol University ay pwedeng mag-reach out sa community para sa ikagaganda ng buhay ng mga pamilya para matupad ang pangarap ng mga kabataan. Yun. At gusto kong ang medicine. Kasi ang medicine, ang isa sa mga napakamahal na kurso at napakahirap din pumasok sa kurso na yan. Pero sinasabi ko sa mga bata dyan nakikinig, yung mga magulang dyan na nakikinig, walang imposible kung gustuhin natin gawin. Kaya kailangan mo natin tutukan ang ating mga anak at yun po ang ituturo namin sa inyo. Kung paano magkaroon ng mga anak na nakafocus sila sa pag-aaral nila at mayroon silang pangarap sa buhay at ito ay matutupad para sa kanila. Okay. So, ako Dok, nasubaybayan ko talaga yung mo, kung paano ka naging doktor, kung paano yung mga pag-isikap mo, pati sa mga tugang mo, nasubaybayan ko. Plus, yung mga giri mong projects ka ito, yung titawan mo gamin paglaom sa mga inana. Pero may kuwang ka mo ka ito, yung project na featuring some of the prominent personalities na talagang nagpuon man sa puon na sagod sa naging midbid sila sa syudad, naging professional, and para bang big pahiling sindaan modelo na bakong imposible sa mga TOs, sa mga pobretang mga kabayan na mangarap pag-aron kayo. Buhay pag-asa ba yun, Dok? Parang ganun sa project yun kayo ito. Now, Storya ng pag-asa po. Istorya ng pag-asa niya, na future yun. So, digi po sa Mapalad Project Tao, ang mangyayari po, madamang kita, as part of the extension program staff, madamang po kita sa mga barangay, madamang kita sa mga organizations, madamang kita sa LGU, for them to inform na meron kaming project, and then later on, pwede kang maglaog sa Bicol University to proseso kang buset, and then pag nakalaog na kamo, then duman na kamo iti-train kang College of Medicine hanggang mautob ta sa pagiging doktor until na i-deploy ta na sa mga iba-ibang lugar para magamit. Tapos sabi mo po nga sa bago, 92,000 ang kulang tang mga ang kaipuntang doktor, pero sa tunot 20,000 lang. Ganoon po kandok ang mangyayari, mababa ko nito sa grassroots, patataas para makalaog sa Bicol University. Yes po, oo. So magsisimula po tayo, gusto nga sana namin, magsimula tayo sa elementary. Pero sabi elementary. Natin, if we want to have something na mas madali, sa high school, sa senior high school, okay. Kasi doon yung may mga STEM program. Pero syempre nakaka-frustrate kasi hindi sila pumapasa ng NMAT. Kasi sa buong, in the whole country, ang pinaka-prime na importante na obstacle sa pagpasok ng medicine ay pumasa sila ng tinatawag na National Medical Admission Test. Ang NMAT ko ay ang passing rate in the whole Philippines is 40. Pero ang ating Bicol University College of Medicine, 65 ang kailangan. At para ko sabihin sa inyo, kahit mga honor students hindi nakaka-65. So, mahirap makakuha ng 65. Kaya kailangan po namin i-train sila. Bukod po sa tutulungan namin yung mga senior high school na they will be able to develop the skills, how to study, how to actually think ahead, how to make themselves be competitive with the rest of the world. Kahit mahirap sila, kailangan po natin sila bigyan ng programa. At kailangan i-increase natin yung kanilang interest at commitment nila na kung ito ang pangarap nyo, kailangan pagtatrabahuhan nyo. Wala namang libre yan na hindi mo talaga pagtatrabahuhan. So ito yung gagawin namin sa mga estudyante sa senior high school. Pero at the same time po, kailangan din kaagapay ang mga magulang. So yung mga parents, kailangan din pong mag-participate, yung LGU, yung mga barangay officials, kailangan din tumulong. So ito ang napakagandang programa ng Bicol University College of Medicine kasi isasama namin din yung buo
So parang this is a form of a transformative type of uh, project or strategy na gusto talaga namin na may mangyari doon sa grassroots. Mayroon talagang mangyaring maganda na talagang makakat ang cycle of poverty, mag-i-improve po ang kalusugan nila. Kasi tuturuan din po namin sila kung paano mag-self-care, kung paano gamutin ang ganitong mga sakit para maintindihan nila anong kahalagahan ng bakuna, anong kahalagahan ng mga health programs ng gobyerno. Kailangan maintindihan po nila yon. And that way, magkakaroon po sila ng interest. Ganito pala ang pagdudoktor. Malaman nila how it is to be a doctor. Ano ba talaga ang ginagawa ng mga doktor. At saka, kailangan malaman niya what lies ahead. Kaya, napakaganda kasi involved po dito lahat ng faculty ng College of Medicine. Right now po, we have a complement of 26 full-time faculty sa College of Medicine na napakasipag po, may mga puso at gusto po talagang tumulong sa mga communities natin. At ang programa po, ang curriculum talaga ng Bicol University College of Medicine is pang-community. Yun po ang specialty ng College of Medicine ng Bicol University because we need to transform the community so that the lives of the people in the community will be much, much better. And only then we will be able to say that we have really contributed to the community. Kasi kung walang transformation, kunyari, bigay lang tayo ng bigay or ano lang ginagawa natin sa community, pero hindi naman nagbago yung buhay ng mga nasa komunidad, useless po yung gagawin natin. And we want something more permanent that we want to give to the community. And this is a gift. Parang ngayong Christmas, special namin na Christmas gift sa community, itong mapalad na ito. At sana po ay through Veritas po, matulungan kami na i-cascade talaga sa kanila, yung i-communicate na talagang mangyayari kung talagang gagawin nila. Nakakuha na po ako ng mga sponsors, for example, for the poor, interested to go to medicine, for us to have free national medical admission test review for them. So, hindi kakulangan. Gusto kong sabihin sa mga mahihirap na estudyante, dapat ang kahirapan ay hindi hindrance para matupad ang kanilang mga pangarap sa buhay. Kaya, maghahanap po kami ng mga makakatuwang namin, makakatulong para mag-provide po ng mga needed na pera or mga skills para ma-achieve po nila na makapasala sila sa EGMAT. Kaya magsisimula na po ba pala kami sa College of Medicine mag-accept ng mga prospective enrollees by January. Pero syempre, itong gagawin natin sa mapalad, gusto namin na magsimula ito sa senior high school. Pero yung mga college students are also welcome to join because yung sa kolehiyo, dahil ang medicine ko is a postgraduate level, we need to have college graduates of a 4-year baccalaureate degree. Sa medicine po ng Bicol University, hindi po nyo kailangan na mag-aral ng science or technology course. Pwede po kayong mag-enroll sa medicine kahit kayo ay nakatapos ng ibang kurso na hindi science, yung mga science-related. Pwede po kahit mga arts. So, yung mga nasa SIDEM na mga top-notch ninyo, pwede rin mo sila mag-medicine kung gusto nila. Meron kami, ang nagtatap naming estudyante ngayon sa first year, graduate ng computer. So, kahit mga IT graduates na gusto mag-doktor, pwede ho. Mayroon kaming graduate ng field. Mayroon graduate ng mga humanities courses. Mayroon kaming mga engineering. Mga engineers na sila, pero nag-medicine pa rin ho sila. So, wala hong limit basta nakatapos ng 4-year course. Pwede sila mag-medicine. Ang kailangan lang po nila is makapasa sila ng ENMAT at makapasok sila syempre doon sa mga estudyante na magka-qualify dito sa College of Medicine sa Bicol University. So magsa-start na po kami ng admission process, application process pagdating ng January. Gusto namin agahan po para mas makuha namin yung mga mabigyan ng chance yung mga bata, mas marami makaka-apply kung mas mahaba ang enrollment period at preparation nila para mag-enroll. Okay po. So, gusto ko rin pong sabihin na mayroon ng programa ang CHED pero hindi pa nila nilalabas officially.
Pero gusto ko na lang sabihin, hindi pa to official, pero good news na to para sa akin. Excited na ako Sige po. na, Aha. mayroon na pong move ang CHED Aha. wherein gagawin na po nilang 6 years ang College of Medicine. Oh. So, hindi na po for 4 years na pre-med, 4 years na na postgraduate. So, pag naging 6 years, parang internet program ng UP. Mhm. So, magmula na ho sa high school, papasok na sila straight na sa medicine. Oh. So, it will be a 6-year program wherein they will cut short the pre-med. I think it's just right because tapos na sila ng K-12, di ba? Yes, aha. And senior high school. So, that will already help in other countries. Lalo na sa UK, ganun din ang programa nila. Mhm. Wherein naka-shorten talaga yung College of Medicine. Ito ay dahil kailangan nga natin ng doktor. So, yung 2 taon na masisave para lang ho maging doktor na itong mga to ay napakahalaga na po iyan. Mhm. At gusto ko rin ho i-share, baka kasi magtatapos ng aking 1 hour lang tayo. Okay lang po, Doc. Mahaba pang oras natin. Yung Aha. magandang programa ng Okay. CHED. Uh-huh. Kasi yung CHED po, salamat pala sa gobyerno kasi meron silang napakagandang program. Alam niyo po ba na ang mga estudyante namin sa Bicol University College of Medicine, Mhm. halos lahat po sila libre. Ang hindi lang ho libre, yung ayaw ho tumanggap ng scholarship. Kasi may mga mayayaman na Aha. ayaw nilang mag-return service. Okay. Ayaw nilang magbayad. Kasi mayroon ho itong kaagapay na return service. Mhm. So, kung mayaman ka naman, ay pwede naman i-give up yon kasi baka ayaw mo matay up doon sa return service. Okay naman yon. Aha. Pero otherwise, most of our students have received scholarship. That's from first year to 4th year. Mhm. At ngayon, dito sa tinatawag nating MSRS program, Medical Scholarship Return Service Agreement program, ito po ay napakagandang programa kasi ito ay para mong binibigyan ng bayad yung mga bata para mag-aral. Mhm. So, libre lahat, tuition fees, may allowance, mayroon kang marireceive na pera Mhm. na mas malaki pa kaysa ikaw ay magtrabaho. So, kung magaling ka ngayon, I mean, this is a wise decision. Ikaw matalino, may anak kang gusto mag-doktor. Kahit po sila nagtatrabaho na, pwede pa rin sila mag-doktor. May mga Okay. estudyante po kami, ang edad, mga 30s na. Mhm. Nung ako ay din sa kabila, mayroon kami estudyante na nasa 40s na. May mga estudyante dati sa aming BCCF dati na mga retired na mga nurses sa Amerika. Okay. Gusto nilang doktor, so or mga retired na military sa Amerika, pero pumupunta sila sa Pilipinas kasi ang Pilipinas isa sa pinakamagandang mag-aral ng medisina at pinakamura yata yan sa buong mundo mag-aral dito. Pero ginawa ng libre ng gobyerno. Mhm. So, napakagandang balita. So, gusto nyo i-run down ko kung magkano ang makukuha ng Aha. isang scholar na makakapasa. Ang importante lang una, makapasok sila sa College of Medicine. Mhm. At 24 lang ang kolehiyo na nag-qualify. Ang natutuwa kami kasi ang Bicol University, isa sa 24 na mga eskwelahan na nag-qualify para mag-avail o makatanggap ng mga estudyante na makaka-receive ng MSRS or libreng pag-aaral sa medisina. Isa ho tayo sa 12 na SUCs. Mhm. Kasama ho yung Mariano Marcos sa North, University of Northern Philippines, Cagayan State University, Bicol University, tayo lang sa Bicol Region, yung Western Visayas sa Iloilo, Cebu Normal University, University of the Philippines, at saka Western Mindanao State University, University of Southeastern Philippines, Mindanao State University, University of the Philippines, Manila, Mhm. at saka yung Mindanao State University in Ibigan. Mhm. So, isa ang Bicol University sa recipient yeah. nito. Congratulations. Na napakaganda. So, sasabihin ko na yung kung magkano ba Aha. ang mga marireceive. So, pera ho, Doc? sa libreng tuition fees, sila ho ay magre-receive ng book allowance sa Okay. isang taon, 26,000 pesos. Oh, malaki-laki ah. Clothing and uniform allowance na 7,000 pesos. Miscellaneous allowance na 12,000 pesos. Living subsidy, they will get po 5,000 pesos for 6 months na living subsidy for 1 cent.
So for 1 year, that's times, actually 12 months, 60,000 pesos ang kanilang marireceive sa isang taon. Ang lodging allowance, so yung living subsidy, pera pa rin mo sa lodging allowance. May marireceive din silang 5,000 pesos per month. So for 1 year, that's 60,000 pesos din. At Malaki-laki, mayroon silang, sobra, at saka mayroon silang transportation allowance na 1,000 pesos din per month. So that's about 12,000 pesos. So kahit nakabakasyon ho sila, naka-break, mayroon pa rin silang allowance. So a total of 177,000 ang kanilang mga allowance na malilibre sa kanila, pera doon sa libre na tuition fee. Yun. At saka pwede rin po sila mag-apply sa qualified na mga private school of medicine at parehas din po yung marireceive nila. Basta lang po, makapasa sila sa medicine. So ang struggle talaga dito is pumasa muna sila na Ayun. makapasok at Ayun. ma-accept ng isang college of medicine. At higit sa lahat doon is pumasa sila sa National Medical Admission Test. Yun. At para ka pumasa sa National Medical Admission Test, hindi mo yun kayang gawin overnight. Kailangan ang pag-aaral, ang scholarship na gagawin mo sa sarili nyo, ang diligence na gagawin mo, ang focus nyo sa pag-aaral, magsisimula at least sa senior high school, papunta sa kolehiyo. Kailangan talaga yung mga bata, babantayan natin, i-inspire natin. Kasi kung ang isang bata, ang isang tao inspired, walang mahirap sa kanila. Gagawin nila kahit ano, matupad lang yung pangarap nila. Yun. Oo. Okay. Dok, babalikan natin yung ibang mga pag-uusap natin, ha? Lalo yung mga, napakaganda nitong mga projects, mga support ng binibigay ng gobyerno, yung scholarship, yung support nyo bago mag-NMAT. And ito yung, yung CHED na plano na gawin ng 6 years, parang lalabas siya undergrad. Babalikan natin yan, Dok, makalipas lang ng ilang paalala natin, okay? Nurture your Catholic life. Visit Vita Católica Bookstore for your books and souvenirs, religious items, and liturgical supplies needs. Visit Vita Católica Bookstore. Vita Católica Bookstore with a selection of different inspirational books, Bibles, children's books, novenas, vestments, catechetical books, mass cards, neo books, shirts, rosaries, pins and medals, images of saints, and others. Vita Católica Bookstore is located at the ground floor, El Palacio Building, Albay District, Legazpi City. For inquiries, message them on Facebook. Vita Católica Bookstore, an outlet of the Diocesan Multimedia Services Incorporated, Diocese of Legazpi. Your destiny at the heart of Legazpi, El Palacio, the first enterprise development product of the Diocese of Legazpi, El Palacio, a unique place to spend and create memories with your families, friends, and loved ones. Homey accommodations with cable TV and Wi-Fi, comfortable rooms with hot and cold shower with function halls. Perfect for wedding receptions, birthday parties, trainings, seminars, conventions, and meetings. El Palacio is conveniently located beside St. Gregory the Great Cathedral Parish, Albay District, Legazpi City. Come and visit us. When you experience El Palacio, you are extending help for the welfare of the clergy of the Diocese of Legazpi. For inquiries, contact 0936-921-1225 or message us through Facebook. El Palacio, your palace experience. Programang Komunikasyon at Pangkabuhayan. Oras niya to, 48 minutos makalampas ang alas 10. Babalikan ko si Doc. Na-overwhelm ako, Doc. Ang daming support, ang daming programa, ang daming proyekto na nakaantabay ang College of Medicine, ang gobyerno, ang Bicol University para digdi sa mga gustong maglaog sa medisina. I think dahil ang rason para I think magsayuma sa mga may mga pangarap na maging doktor. Gone are the days na ang doktor para sa mayayaman lang. Ngayon, andyan na yung mga suporta. Just imagine, kanina yung binabanggit yung Doc, yung mapalad yung project is that you will be coaching, teaching, facilitating in mga nasa senior high school. Na bago mag-take ang NMAT, nakaalalay na yung mga nasa VUCM. And then, andyan
yung pag na ano na yung CHED CMO na magiging 6 years na, ibig sabihin, tama pa if mistaken, Doc, parang dire-diretso niya from senior high, dire-diretso na siya para siya ng undergrad, but this time 6 years. And now, yung binabanggit mo kanina, na maliban sa libreng tuition sa loob ng Bicol University pag nakapasok sa BIO through NMAT, mga 174,000 ang allowance. Sino pa Doc kayang ayaw niyan, hindi ma-encourage yan sa mga offer, sa mga packages na binibigay para doon sa mga estudyante natin na magiging medicine o doktor pagdating ng oras. Tama ba ako, Doc? To summarize yung binabanggit mo kanina. 177,000 pesos. 177,000 pesos. 177,000 pesos sa isang taon ang marireceive Oo, nila. kinitita mo na yan. Puros, Pero sa kanilang tuition pinalibre. Yun, no, At 177,000. saka, hindi ko nasabi, Mhm. pati internship nila may bayad na sila. Oh, Hindi pa okay. sila pumapasa ng board exam, Mhm. meron na silang bayad. At saka pag-take ng board exam, libre din. Meron din sila allowance. Okay. Pag-take. So, aalagaan sila hanggang sila ay maging full-fledged na doktor. Ayun. So, napakagandang programa. So, yung mga gusto maging doktor dyan, ako sasabihin ko, ako kasi ang number one recruiter ng would-be doctor. Gusto ko talaga na maranasan nila how it is to feel like changing lives or preventing death and prolonging the lives of people and being able to make a difference in the lives of those in the community. Yung mga tao na pwede mo ring matulungan. Kasi kung hindi ka tapos wala kang profesyon, paano ka makakatulong sa iba? Yes. Diba? Paano mo makakat ang cycle ng poverty ng iyong pamilya? Kung ikaw mismo hindi rin nakatapos, so isa ka rin sa burden. So kailangan yung mga magulang, hindi mo tayo mag-stop ng mangarap, libre mangarap, pero kailangan pagtatrabahuhan natin. Yes. Ibigyan natin susuportahan talaga natin ang mga anak natin. Huwag natin pabayaan na dahil mahirap lang tayo, hanggang doon na lang tayo. Hindi. Kailangan mangarap tayo kasi napupunto sa sarili ko na sobrang hirap. May mga pagkataon noon, wala kaming makain. Nung nag-aaral ako sa BUED, pagdating ng Wednesday, kasi galing kami sa Kamsur, pagdating ng Wednesday, wala na kaming makain ng mga kapatid. Ang kapatid ko na yan, si Dr. June. Si June. Yung awarding mo. Oo, self-supporting din yan. Aral yan sa UP. Talagang nag-aano rin siya. Sobrang hirap. May mga oras na wala kaming pagkain. So, naranasan ko kung paano maging dirt poor na tinatawag. Pero naging doktor ako. Kaya, yung mga taga-amin sa Nabua, nalaman nyo, nakita nila kung paano kami nabuhay sa isang parong-parong lang. Na kahit isang tuka kami. Na yung nanay ko, minsan kailangan pumunta sa palengke at magpag-ipog doon para maawa yung mga tindera na pautangin siya ng ulam namin. Kasi alas 5 na wala pa kami pagkain. Pero nung naging doktor ako, naging professional kami lahat. 3 kami sa pagkakapatid naging doktor. Yung panganay naming kapatid, yung 2 anak niya, naging doktor na din. Nakapag-asawa na rin ng doktor. Tapos yung kapatid ko na si Dr. Wins, siya naman ang City Health Officer ng Ligao. Yung asawa niya, sabi ko, mag-doktor ka, 36 years old, may 4 na anak. Doktor na din ngayon. So, nasa sika, nandun siya sa tabako. Tapos, yung isang kapatid ko naman, sabi ko, may scholarship sa medicine. Ayaw pumayag ng anak mo. Pinilit talaga niya. Noong first 2 years, sabi niya, ayaw ko na mag-give up na ako. Pero buti nag-hold on. Ngayon, OB na, nagtitrain ako siya sa OB dun sa PRTPH. Pero kung yung kapatid ko. So, kami ako, ang anak ko po, 2 sa 4 kong anak, doktor na din. Yes, nasa baybayan ko yun, nasa Amerika, sa abroad. Nasa Amerika, isa. Pero, ibig sabihin, parang virus din mo yan. Tama. So, pagka nakita nila na pwede pala maging doktor, hindi imposible, so kakayanin. Kasi ang iba, sinasabi nila, may minsan naman kamag-anak tayo, minamaliit tayo, di ba? Bakit ka magdodoktor? Mahirap lang naman kayo. Kung napapansin mo yun, kasi ako sinabihan ng nanay ko noon, nung bata kami na, pag umutang ang nanay ko, sasabihin na lang, patigilin na kasi lahat yan, mag-aral. Wala ka sa aming tumigil, tuloy-tuloy pa rin kami.
Lahat Oo. kami nakatapos. Basta determinado, Dok, ano? Basta may pangarap, saka andyan yung focus, talagang mangyayari yung pangarap mo, no? Oo. Kaya, alam mo, Ed, yung ako naiiyak ako lagi. Kasi yung parang, kasi utang na loob ko yan sa BU. Kasi kung hindi ako nag-graduate sa BU na may honor, Oh. hindi ako magiging doktor. Kasi nung nag-attend ng investiture right ni Judge Aquilino Bonto bilang second president, lahat ng presidente nandun, it was a very crucial moment for me kasi Dr. Damasceno Ago, the president of the Bicol Community College of Medicine, offered me a scholarship in medicine. Siya yung nagsabi sa akin na pwede pala akong maging doktor. I really wanted to be a teacher. I'm a born teacher. So parang dinivert nila yung aking passion na magturo. Kasi bago ako graduate ng BS Biology, I finished my BS Biology in 3.5 years. So last semester ko po, kinuha na ako nun ni Father Kaluwag ng Divine. Nagturo po ako doon ng chemistry. Okay. Pero wala talaga akong pangarap maging doktor. Hindi ko alam na pwede pala akong maging doktor. At noong panahon namin, kailangan mo mag-donate daw ng kotse para matanggap sa College of Medicine. Ang hirap-hirap noon. Hindi gaya ngayon, ang dami-dami ng med schools. Yeah. Pero dahil lang po doon sa pagbibigay sa akin ng idea na pwede pala akong maging doktor, doktor ako. Mabait ang Diyos kasi kung mangarap ka, gawin mo yung if you will actually pay the price to make your dream come true, matutupad yun. Kaya gusto ko maging inspirasyon sa mga kabataan na akala nila ay hindi pwedeng maging maunlad ang buhay nila dahil mahirap sila. Gusto ko silang bigyan ng example na if I was able to do it, I was poorer than them. Walang imposible sa buhay because God will always guide you. Para ako, ginaid ako na Tama. alam ba na ang frustration ko sa buhay, hindi ako nakapag-aral sa UP. Pero nung hindi ako nakapag-aral sa UP, I was able to go to Bicol University. And in Bicol University, I became a big fish in a small pond. And as you have probably known, I became the summa cum laude in 1981. And that paved the way for me to get a scholarship in medicine. Kung hindi ako summa cum laude, hindi ako makakakuha ng scholarship sa medicine. At kung ano yung pinagkait sa akin na pag-aaral sa UP, eventually nakapasok ako sa UP for my training for my internship, for my training in internal medicine and cardiology. So parang delayed lang na ibibigay sa iyo ni Lord. Yes, tama yun. Pero talaga ipapakita mo na ikaw ay karapat-dapat doon kasi pinaghirapan mo talaga yung pangarap. Yun. Talagang Doc, may talagang may napayak tuloy ka na. Hindi na subaybay kasi ang kwento ng Doc yung mga struggles niya. And si Doc is a graduate ng Bicol University. Doon, Doc, sa College of Arts and Sciences pa tayo noon, but graduate si Doc ng BS Bio. Tama ba? 1989 po ako, Doc. Entrepreneurship talaga yung tinapusan. Pero magkasama tayo noon sa College of Arts and Sciences pa yata, Doc. Tama ba? Magkasama tayo. Tapos yung BS Bio, magkakasama po, Doc. Kaya nasubaybayan ko na yung mga kwento mo. Hindi talaga masama yung mga rap, Doc. Kasi katulagan, hindi ka man sa UP. Pero ngayon, more than that yung mga more than that yung mga na-achieve mo. And congratulations pala sa College of Medicine kasi for 2 years na ba, tama ba, Doc? Para tayong consistent na mataas yung passing percentage natin, almost 100. And the other day, nakita ko na sinend off mo yata yung mga mag-take sa atin ng ngayon, ng board exam. Doc, tama ba ka, Opo, oo. So, ang maganda kasi sa College of Medicine ng Bicol University, because ang tuition natin, kahit wala pa yung scholarship ng MSRS, yung CGMS, ang tuition natin sa buong Pilipinas, pinakamura. 45,000 lang tayo per semester against 180,000 in other schools. Yes, So, kahit yun na lang, sinasabi ko yan noon, wala pa itong scholarship ng CHED. Kahit ipangutang mo yan sa mga magulang, kahit ikutang mo mo yung bahay mo. Kasi ang return of investment yan, ikaw nasa business ka. ROI mo. For isang taon, mababalik mo yung ginastos ng magulang mo sa isang taon. Kaya
ang mga magulang, mag-inspirasyon kayo na talagang buhusan nyo ng Yes. ang isang anak na gusto maging doktor. Yes, tama yun. Ayan, napakagandang Ayun investment talaga yan eh. Mhm. Even the budget of the government now, nasa medicine, sa nursing, sa medicine. Kasi ito yung kailangan natin post-pandemic. Yes, yes. Na-realize natin during the pandemic na just having one hospital bed will actually mean between life and death. Mhm. So pag ikaw nakakuha ng isang hospital bed during the pandemic, sabihin, hindi mo pa oras mamatay. Oo. Ang haba-habang pila, kaya ang habang-habang pila Aha. ng bakante sa ospital. Aha. Yun yung sinasabi namin noon na, naku, dapat mabait sila sa doktor kasi kung ang doktor, minsan we were given the chance na pipili kami kung sino dapat ang maging admit sa isang kwarto o sa isang bed. Mhm. So, dahil sa kakulangan nga ng mga doktor, kakulangan ng mga facilities. Mhm. Yun. Okay. So talagang indeed Doc, talagang ako na lahat ng yung publiko, yung public, yung mga tao ngayon na recognize na talagang very important yung mga doktor, very important sa atin yung health katulad nangyari ng COVID-19 and lalo ngayon sa post-pandemic yung recovery, very important yung mga doktor natin. Doc, gusto ko pa sanang ipagpatuloy pero isang minuto lang ang tira sa atin. Dok, baka may mga hindi ako nakalimutan. Ay, may hindi nakalimutan. Baka may mga nakalimutan akong hindi ko naitanong sa inyo. Please go ahead po para sa ating mga parting messages or words, Doc. Okay, so dahil 1 minute na lang, gusto ko lang po sabihin niyo po kung mayroon kayong kakilala na mga gustong maging doktor o palagay niyo mayroong abilidad na magdoktor, matalino pero mahirap. Mhm. Nandito po kami sa College of Medicine ng Bicol University para tulungan sila. Bukas po ang aming pintuan dito sa College of Medicine. They can drop by anytime. Yung mga eskwelahan po na kulang sila ng facilities at gusto nilang matulungan namin, willing po kami mag-stress out. Meron yung nagpunta dito, nag-drop by ng mga estudyante ng Daraga National High School. Sobrang natuwa ako sa kanila kasi hindi pa daw sila nakakita ng microscope pero mag-exam sila yata sa microscope. Pinatuloy ko po ang ganda po ng facilities ng Bicol University College of Medicine. At marami po magagandang equipment ang darating, mga simulators. Yes, Ito po yung artificial na mga tao na pwede nang maging parang pasyente rin ho. Napakaganda ho and we have a lot of facilities and equipment coming over. Maraming salamat kay Dr. Arnulfo Mascareñas at sa lahat na officials ng Bicol University. Lalo na po yung sa Research and Development kay Dr. Luis Amano, of course kay Ma'am Weng, sa lahat na bumubuo at siyempre sa lahat ng mga faculty namin dito sa College of Medicine. Sila po ay katuwang po para matuloy po itong programa na mapalad, medisina para sa lahat dapat o kaya magandang edukasyon para sa lahat dapat. Sana ho yung mga nanonood at nakikinig dyan, mag-reach out tayo sa sino man na alam nyo na matutulungan natin para sa proyekto na ito. At gusto ko pong sabihin na ang College of Medicine ay magbubukas na po ng application for admission dito po sa College of Medicine. Magsisimula kami ng January. So, abangan niyo po yan at kami rin po ay pupunta sa mga lugar na napili namin or yung mga gustong makipag-partner sa amin. Bukas po kami para ho makipag-partner doon sa interested. Okay. Actually, magsa-start na kami sa Sabado. May pupuntahan na po kami po communities. Ayun. At mag-aano na rin po kami na maglalabas po kami ng mga sulat doon sa mga napili namin mga eskwelahan. Dito po sa Albay, Sorsogon, Kamsur, yung Kamnorte, sumulat na po sa amin yon. At hinihintay lang namin na ma-formalize po ito. At sana, dream ko din Masbate at Catanduanes kasi mas malayo po doon. Oo. So, thank you so much. Thank you so much, Doc. Oo, thank you sa SIU Ed. Alam ko na ikaw ay very busy. Okay lang po. Ikaw isang tao na namuno ng alumni organization ng Bicol University. You have done so much for the Bicol University and the community. Idolo kita. Thank you. Okay. Maraming salamat po. Maraming salamat. Okay, maraming salamat. Yan po mga tugang si Dr. Ophel M. Samarsi
Siya po ang aming Dean sa Bicol University College of Medicine na nagtapos ito ni kadakol informasyon ka Subago. So sa pangalan po kansa mga kasarabay di sa Radio Veritas, sa pangalan kansa mo yung presidente si Dr. Arnulfo A. Mascareñas, sa mo yung Vice President for Research Extension Management si Dr. Louie Amano, si Professor Rowena Soilo kan EMD, and sa dakol pang iba, dahil ko na po pangitong si Bata, tika po nito sa oras. Hindi po si Edgar Barameda, salamat kan sa inyong pagkantabay sa masunod na Webes sa programang Pag-edukasyon at Pangkabuhayan. Atun sa tuya kan Bicol University. Thank you, good morning. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes.